What's up mga dre? Easy and welcome to Easy Enjoys TV. Dito kami sa may season with Team Masibat. Kasama namin dito si Sean, ang aming maging guide. Punta kami sa may Sagonto Trail. So, let's go! So ito paahon. Paahon pala to. Start na ng tulak. Oh no! Ayaw nga, ito na yung pababa. Nice eh. Oh. Cool is for sale. Ay, cools. Cools pala, manok. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh, no. Personala ng puno yung kan mo, helmet mo, Dre. Nangunguha ng helmet yung sanga. Nagsud lang ako ng gloves ko. Punta pa rin tayo dun sa taas. Padyakan pa rin to. Pero ito din ata yung bababay natin mamaya mga dre. Part ng trail. Ayan, tulak na naman tayo dito. Sakit mo na, Josh. Ito rin yun. Nagtutulak pa rin tayo mga dre. Maganda dito, malamig. Hindi masyadong mainit. Ayan, punta pa tayo doon. Yun. Nandito na tayo sa may unang feature mga dre. Pakita ko sa inyo. Oh, Sean. Hello.
Ito ba yung unang features natin dito? Mini ano lang, mini berm at saka mini jump. So yun. Magagaling ka doon sa taas. Mas pwede nating session para ano, konting patikim. Sige. So, tara, try natin. Kaya tayo sa taas mga dre. Subukan natin itong unang feature. Ang berm at drop. Kailangan. Nasa gilid ako. Yun, practice kami dito sa may drop. Nasa taas si Junbi. Sa yung susunod. Nice Bray. Nice Bray. Akyat na ulit kami mga dre. Tulak pa. Banayad lang Dre. Banayad pero nakakaingal. Diyan nata yung drop oh. Ito na yan. Kamusta Dre? Dre. Flat lang ba? Oo, flat lang. Parang wala eh. Wow! Ito ata yung step up. Ngayon lang, titignan ko muna yung speed. Pwede na. Bumipit pa ah. So natry natin yung drop, try natin yung step up. Go Harbin. Pump. Go Dre, clear. Release. Oh, sorry Dre. Lain ko yung gulong Dre. So yan, dito tayo sa may steep na part mga dre. So titignan nyo yun, no? Yung lalim. Doon yung drop. Ayan. Yan, tatry namin yan. Kupo! So yun, susubukan namin ni Sean itong steep up! Clear! Okay lang, dito eh, ano na ako. Sige. Ayan. Modulit lang ng preno. Yun! So yan mga dre, galing tayo doon. Ang taas nun. Subukan naman ni Sean.
Clear! Nice, Dre! Kamusta dyan mga Dre? Ayos naman. Ready lang. Mamaya, tirahin nyo din to. Okay, clear! So yan, pababa na si Harvin. Nice, Dre! So yun, sinubukan lang namin yung steep part. Tapos yung step up. Para mamaya tuloy-tuloy na. Sabi ahon. Yun Dre, pahinga na ulit. Pero may isa pa na. Kaya ulit kami mga Dre. Walang katapos ang ahon. Stage 4 man. 3 months. May hiking lanatan. Sa banda ah. Dapat simentado lang eh. Dun sa may pan. Dre! May helmet ko! Magaling ka talaga, Dre. So yan, mag-hike ka muna dahil iniwan mo yung helmet mo, Dre. Buti naalala mo dito pa lang. Ginagawa mo! Oo yan, Dre. Ano, hiking na may clothing bike. Nice, Dre. Ahon-ahon lang. May nakaiwan ng helmet. Dre, alis na kami! Ngayon, binabalikan niya lang dun sa baba. Kaya ulit kami dito, mga Dre. So, let's go! May feature ulit dito, mga Dre. May malit na ramp. Kayang-kaya mo to, Dre. You know, 3 sako lang yan. Swimming pool dyan. Pero may route dito. Tatry natin yung jump, mga Dre. Para mamaya dire-diretso na. Makita nyo na. Yan. Okay, drop in! Yun yung ramp doon, mga Dre. So yun, diretso ulit kami sa taas. Punta na kami dun sa mismong start ng trail. Maganda talaga dito, presko. Hindi masakit sa balat. Malilim.
Ayan si Sean. Ito yung tailhead natin ngayon. Yun. Wala pa bang nahulog dito? Grabe, hindi nadadaanan no, Ma-dry leaves. Hindi ka kapit ng treno dyan mamaya. Pwede ka mag-goose. Pero ang tatalsik, buhangin. Ay, damo. Sa tao. Go Josh. Yan, akit muna kami doon mga dre. So, let's go. Wala talagang ibang daan, ano? Excuse me dre. Wala din eh. Pero may binubutas silang daan. Malapit na tayo dun sa start mga dre. Dito tayo sa may mataas na part. Yan. Ito yung ganda ng view. Nakaka-relax. Nakakawala ng pagod. Yun, nilong ulit. Yun, malapit na kami dun sa may start ng trail. Dito na. Nakikita na namin ng Iwanag. sampab yan. Yun, punta tayo dito para masilip nyo mga dre. Yun, kita ang T-Flex mga dre. Nice dre. So ayan, dito na tayo sa may tuktok. Nakakapawi ng pagod tong view. Wow! Kalain nyo, nakabot namin to mga dre. Season. Yan, dahil sa tulong ni Sean, aming guide for today. Welcome. Thank you. Yan mga dre, balik tayo dito. So yun mga dre, konting pahinga lang muna dito. Enjoy namin tong view. Yan, ganda. Yan, mga kasama natin. Tapos maya maya, lulusog na kami. Alright. Sige, so yun, dropping in. These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. Review ng I keep trail, boy mga by my dre. side, CJ Ike, now I got a roll Let's go. with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boy by my side, CJ Ike, now I got a roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boy by my side, CJ Ike, now I got a ride or die. So yun, nauna na ako, pero hintay ko sila doon. Yun yung ramp. Ride or die, ride or die.
Dito dito kami street park. Gotta roll with ice. Ride or die, ride or die. Nice Dre. Kaya mo sa gilid. Isit na mo. Tira sa berm. Nice. Ilang sulit dyan. Bilis masyado. Nice Dre. Nakahalos. Ang inigaw mabit ng ano? Gulo. Ayaw kumapit ng preno. Sarap, sarap. So let's go. Muna sila Jun B. Dito tayo sa may step up. Sa may steep. Clear? Sir, yes sir! Okay. Oo. So dito na kami sa may steep na part. Uy, may ingay. Nice Dre. Nice Dre. Umingay yung preno ko, nabasa ata. Oh no. Sige, Dre. Sa may ikon na, kalsada na. Ilan tayo natin si Jun B. Go, go Dre. Parang natatapon dito. Saya, saya. Oo. Pang X game. Morning po, gigidaan. Meron ba po? May talo pa po dyan, mother. Ayan. Let's go, let's go. Great. Yan, run dyan. So yun, ang run namin sa may Sagunto mga Dre. Solid. Solid, sarap. Balikan natin to mga Dre. Ang saya. Full of technicals. Tapos may mga features din. So ang saya. Nice Dre. Nice Dre. Nice ride Dre. Sarap. Woo! Kent! Ulit at ulit. At yun ang aming run dito sa may Sagunto mga Dre. So yun, dito ko muna tatapusin ang video. Ilang beses na ako. So kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Easy Enjoys TV. Hanggang sa muli.